What's up mga kapadyak? Sa video to, usapang hubs naman tayo sa mga parts ng bike. Ayan yung contact point ng buong wheel set doon sa frame set ng bike. Tawag ng iba, ehe yata sa Tagalog, pero bottom bracket din yung ehe. Parang yung ehe kasi axle eh. Yung narinig ko sa iba, tinatawag nila na ehe yung hub. At meron din tumatawag ng boha dun sa hub. Yung mekaniko sa amin, ganun yung tawag sa hubs eh, boha. Sa inyo, anong tawag sa inyo sa Tagalog dun sa hub? Ayun yung topic natin sa video na to, lahat ng tungkol sa hubs. Sa hubs, dyan nakakabit yung mga spokes, na yung spokes nakakabit sa rim, tapos yung sa mismong buong gulong, yung hubs yung kumakabit dun sa dropout ng fork, dropout ng frame ng bike. May iba't ibang klase ng hubs eh. Through axle, quick release, at meron ding yung panat pa yung panat pa siya. Yung mga panat, makikita mo dun sa mga budget bikes na mura talaga. Kasi sa mga parang cost cutting ng mga budget bikes eh. Yung hubs na hindi pa naka-quick release. Pinaka-common na makikita natin is yung quick release na madaling tanggalin sa mga hubs. Kapag naka-quick release, madali siyang tanggalin, madaling baklasin, madali kabit. Tapos meron pang isa na parang kagaya lang din ng quick release. Pero mas mataba yung skewers, yun naman yung through axle. Na makikita mo sa mga mas mahal na bike, sa mga mas bagong bikes ngayon, kasi parang doon na yung papunta yung trend ng mga hubs eh, ng dropout sa mga bikes. Lalo na sa mountain bike. Sa ibang discipline ng mountain biking, like sa enduro or dun sa ibang mga aggressive. Pag through axle, secured yung gulong eh. Hindi basta-basta matatanggal. Kasi sa mga through axle, yun yung may mga dropout na pabilog na ganyan. Hindi pa letter C na ganun, nakagaya sa mga quick release. Doon, pabilog na ganyan, nilulusot nila yung gantong skewer. Mas mataba kaysa sa skewer ng quick release. Yun nilulusot ko pa ganun. Kahit lumuwag, hindi basta-basta matatanggal yung gulong. Sabi nila, mas stable yung pagkakapix ng gulong pag through axle. Pag bumili ka ng mga hubs, may mga hubs ka mabibili na may mga kasamang converter kit o axle skewer, tapos yung mga cup, spacer, may kasamang ganyan. Pag bibili ka ng hub. Sa through axle, medyo masyadong madami din kasing ano din eh. Ang madami ding specs eh. Iba ng haba, yung hubs, at yung taba nitong through axle. Kung madami ka dun. Pero sa mga common ngayon, sa mga bikes na, kumbaga, wala ka masyadong inisip quick release kasi parang iisa lang naman na size yan. Meron ding magkakaiba ng haba yung mga hubs kasi, halimbawa, yung hubs sa yung hubs sa road bike, yung hub sa mountain bike, magkakaiba yun ng haba. Yung haba na tinutukoy ko is yung haba ng hub na nasusukat yun dito. Depende sa frame, mas mahaba yung hub sa mountain bike kaysa sa road bike. Kasi magkaiba din yung spacing ng frame eh. Yung pagkakabukan ng frame, magkaiba. Kaya may mga nagtatanong sa akin kung pwede daw ba nilang lagyan ng mountain bike hubs yung road bike. Yun yung magiging issue mo dun. Kasi mas malapad yung mountain bike hub kaysa sa road bike hubs. Kailangan mo ibuka yung frame na hindi advisable. Meron ding hubs na thread type at cassette type. So, dalawa lang yan. Yung cassette type, yun yung mas bago. Bago yung cassette type. Ganito yung itsura niya. Yun namang thread type, ganito yung itsura niya. Sa mga mas murang bike, makikita mo tong thread type na hubs. Sa mga 7-speed, 8-speed na mga budget bike, ganito karaniwan yung hubs na makikita mo. Sa mga 9-speed naman pataas, ganito na yung makikita mo. Kaya kung halimbawa, naka 7-speed ka, naka 8-speed ka, tapos thread type pala yung hubs niya, pag magpapalit ka ng cassette, halimbawa, mag-upgrade ka, na 9-speed ka na, papalit ka ng cassette, ang mabibili mo kasing cassette or sprocket is cassette type. Nakakalito pero yun. Yung cassette type, ganito, pasalpak lang sa cassette type na hubs. Yung pagkakalagay niya. Ganito yung mga mabibili mong cassette. Yun namang thread type na sprocket, ganito, pa-thread siya, tinethread siya dito sa hubs. Hindi ka makakapaglagay ng thread type na sprocket sa cassette type na hubs. So, yun yung compatibility na iisipin mo. Parang lumang technology yung mga thread type, pero mas mura nga, yun yung mga karaniwan nakalagay sa mga budget bikes. At mas bago yung pa-cassette na style. At yung mga hubs, meron din yung speed eh. Karaniwan, mga 10 speed na hubs. Kasi pag 10 speed lang yung hubs, hindi mo pwedeng salpakan ng 11 speed na cassette. Kaya meron talaga 11 speed specific or 11 speed ready na hubs na tinatawag. Kung mag-11 speed ka, tapos hindi pala pwede ng pang 11 speed yung hubs mo, bili ka ng bago. Kaya yung ibang hubs, meron kasamang spacer kasi, halimbawa, pang 11 speed yung hubs. Tapos gagamitan mo lang ng 10 speed, may kasamang spacer na pwede mong gamitin. May pagkakaiba-iba din ng pagkakakabit sa mga disc brake hubs. Magkakaiba din ng style kung paano kinakabit yung rotors dun. Merong bolt type na may 6 na bolts dun sa hubs. Dun tinetread yung rotors, meron namang center lock din.
na lalagay lang, tas ilalak lang yung rotors. So yun eh. Sabi, wala naman daw pinagkaiba yung bolt type at center lock type na hubs eh. Yung sa performance, yung sa rotors. Wala naman daw. Parang mechanic point of view, mas madali lang tanggalin kasi kung center lock. Kasi isa lang yung tatanggalin mo eh. Ano yung pipitin mo. Unlike kung naka-bolt type, marami ka pang tatanggalin ng mga bolts. Bago mo matanggal yung rotors kung kailangan mo tanggalin. Sa hubs, meron din tinatawag na 32 holes, 36 holes. Bali, yun yung butas dito na kung saan nilulusot yung mga spokes na kinakabit dun sa rim. Depende sa rim kung ilan yung holes ng hubs na kailangan mong gamitin. So, 32 holes na rims, 32 holes na hub, 36 holes na rims, 36 holes na hub. Pwede ka rin mag-mix match pero hanggat maaari, mas okay pa din na match kung ilan yung holes sa hubs, sa holes sa rims na gagamitin mo. Common sa mountain bike, 32 holes, 36 holes. Sa mga road bike naman, dun ka makakita ng mas konting holes kasi mas magaan pag konti. Pag usapang hubs, madalas maririnig yung salitang tunog mayaman. Ano ba yung tunog mayaman? Yung sa hubs na kapag nag-free wheel sila, may maririnig kang tunog. Hindi nyo nauuso ngayon na parang gusto nila kasi parang ang angas eh. Kasi yung sa mga stock hubs kasi walang tunog eh, mga tahimik eh. Parang ganito yun eh. Tunog pag nagpe-free wheel ka. Yung karaniwan sa mga mabibili mong hubs. Ngayon, may tunog. Hindi nyo hinahanap ng iba. So, depende sa pulse. Kung ilang pulse, mas maganda yung tunog, mas malakas. Depende rin sa mechanism sa loob. Kung pulse, kung ratchet, kung magnet. So, wala pang experience sa ratchet, wala pang experience sa magnet. Hindi ko pa alam kung paano sila tumunog eh. Pero ito, pulse type to. 6 pulse tong hubs na to. Maganda yung tunog niya. Malakas. Tapos na-testing kong magpatunog ng 3 pulse. Hindi ganito ka-pino yung tunog. So, ano nga ba yung magandang hubs? Wala din eh. Hindi ko din... Wala rin naman kasi ako masyadong experience ng mga hubs eh. Kasi ako, sa mountain bike ko, stock hubs pa din yung gamit ko. Tahimik yung hubs noon. Hindi pa nga seal bearing eh. Loose bearing siya sa loob. Na hiwa-hiwala yung mga pulitas o yung mga bearing sa loob. Pero nakailang service na rin yun eh. Ilang repack na rin. Na hanggang ngayon, okay pa din naman siya. Kumbaga parang serviceability. Mas tingin ko parang mas madaling i-service yung mga hubs na loose bearing. Kasi gagrasahan lang, papalitan lang ng bearing, yung mga bilog sa loob. Madali lang. Yung mga seal bearing na hubs, bibili ka ng bagong cartridge bearing na mas mahal. Ewan ko lang kung madaling maghanap, hindi ko pa sure. Pero mas maganda rin na seal bearing kasi alam mo na mas matibay, mas tatagal. Depende na lang din dun sa gumagawa ng seal bearing na hubs. Sa mga brands, madami na rin nagkalat ng mga brands eh. Mga Chosen, Origin, Submit, Cruiser, Heroic, Speed 1, Mavic na Peke, X-Ram na Peke. Mga ganong hubs sa bangketa, marami kang makikita nagbebenta ng mga ganong hubs. Tsaka ito, Solon, bagong hubs brand dito sa Pilipinas. Ang madami kang mapagpipilian. Hindi ko lang masabi kung alin ba din yung maganda, alin ba din yung matibay, kung alin ba din yung pinakang okay kasi wala naman na experience sa mga iba eh. Kaya wala akong masabi. Kung nasa sa inyo na yun, bahala kayo kung ano yung gustong brand na hubs na piliin nyo. Sa mga nabanggit ko, yun yung mga hubs na karaniwan may tunog na nasa mga 2,500 pataas yung price, 2,500. Itong Solon Salvo naman, sabi, SRP nito 2,500 pero may kapadyak tayo na nagsabi sa atin na nakuha niya lang daw ng 2,300. So, kaya po, natawaran. So, pwede pa pala matawaran nun. May mga hubs din na tahimik, mga Shimano hubs. Iyon, sigurado ka matibay. Alam ko hindi rin seal bearing yun, yung non-series. Merong mas mahal doon ng konti, Biore hubs na, iyon, marami nagsasabi na subok na matibay talaga pang matagalan, pero tahimik lang din. So, nasa sayo kung ano bang gusto mong hubs. Kung gusto mo ba tahimik, maingay, nasa sayo yun. Bali, tumutunog lang naman to pag nagpe-free wheel ka eh. At pag ikaw yung nakasakay sa bike, hindi mo rin masyadong rinig. Mas rinig yun na nasa likod mo or nung makakasama mo kaysa sa'yo, yung tunog ng hubs. Sabi, parang nagiging warning daw yun na sa trails. Pag trails ka, bulusok ka, may makakarinig sa'yo na paparating ka, parang warning sa kanila na yun, tatabi na sila kasi may papadating, maririnig yung tunog ng hubs. Pero sabi ng iba, pag daw maingay yung hubs, nahabol daw ng aso. May nagsasabi din sa akin, sa 4 pounds, 6 pounds, parang yun daw 4 pounds, mas matibay daw kaysa sa 6 pounds. Kasi, ewan ko, yung mas madami yatang pumapalo, mas madaling masira. Ewan ko yun yung may mga nagsasabi ng ganun kasi, na okay lang kahit hindi daw masyadong malakas yung tunog, pero mas tumatagal naman daw. Hindi ko lang alam kung anong brand yung tinutukoy nila dun. Pero ako, 6 pounds tayo para maganda yung tunog, pino yung tunog, malakas.
Oh, ayun. Sana kahit paano may napulot kayo sa video na to sa mga gustong mag-upgrade ng hubs. Kahit paano nagkaroon kayo ng idea tungkol dyan sa mga hubs na yan sa bike. Wala talaga akong kasi yun nga yung sinasabi ko, hindi ko pa naman na-test yung ibang mga brands na yan eh. Hindi ko pa napagkumpara-kumpara, experience ko sa kanila, kung ano yung matibay sa kanila, kung ano yung tumatagal, kung ano yung maganda yung performance. Kasi wala akong masyadong experience yan. Pero ngayon, ang gagamitin ko hubs ay itong Solon Salvo na hubs. Ikakabit ko to sa mountain bike ko, bubuuin ko yung bagong wheelset, papabuo ko. Tapos yun na yung gagamitin ko hubs. At syempre, i-update ko kayo sa tibay nitong Solon hubs. Kung masisira ba to, kung hihina ba yung tunog, or kung anong mangyayari. Yun. Asahan nyo yan sa mga videos na ilalabas pa natin. I-update ko kayo doon. Tingin ko kasi medyo hindi ka na rin naman talo kasi dito sa Solon. Kasi kung tingin mo, kung mapapaisip ko na pare-parehas lang naman yung mga hubs na yan, ganun, ganito, sa brand lang nagkaiba. Solon kasi, may warranty yung hubs nila na 1 year. Kung pag nasira, pwede may pa-warranty. Sa ibang mga hubs, na halos kagaya lang din ng price, walang warranty. Pag nasira, wala na. Wala ka ng habol. Kaya kung may magtatanong sa akin kung ano yung hubs na okay bili, siguro Solon na. Kasi yun nga, may warranty. At syempre, itong hubs na to, sponsored by Solon. Pero binigay lang sa akin para testing ko daw, i-review ko daw. So ako na bahala. Ayun, ayun nga, i-update ko kayo kung anong mangyayari din sa Solon na to, kung tatagal ba talaga. Like, comment, and subscribe. Like kung nagustuhan nyo yung ganitong video, yung mga videos natin na usapang ganito, usapang ganyan, yung mga bike parts, para gumawa pa tayo ng mas madami pang videos tungkol doon. Like kung nagustuhan nyo, share nyo na sa mga friends nyo. At comment kung may tanong kayo, may request kayo, may suggestion kayo, post nyo sa comment section sa baba. Pag-usapan natin yan. Subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe. I-click nyo na rin yung bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload. So, lagi na tayo mag-upload. So, madalas yung upload natin. Kaya, yun, suggest din kayo ng mga topic na gusto nyo ma-post dito. Yun lang. Ride safe mga kapadyak. See you sa susunod na video. Click nyo lang pala dito sa baba yung subscribe. Sa may bilog dyan, kung hindi pa kayo nakasubscribe. Yung box dito, click nyo lang para pumunta kayo sa website natin, anliahon.com. Pwede kayo mag-post ng mga tanong nyo doon. Tapos ako yung sasagot sa inyo. Tapos yung mga iba nating videos, andyan sa gilid, dalawa, pili lang kayo, hindi nyo pa napanood. Yun lang.